atubangan sa kamera, usa siya sa mga sought-after leading men. Apan sa likod sa kamera, usa siya ka-loving and devoted family man. Kumustahon ta this morning ang usa sa mga bida sa umaabot nga serye nga nagbabagang luha. We have kapuso actor Mike Tan. Maayong buntag, Mike. It's so nice to have you here sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka na? Mabuti naman po, maayong buntag po sa inyong lahat. Sa mga Instagram posts mo, Mike, we see another side of you na mahilig din pala sa pagluluto. Ano yung mga paborito mong hinahanda para sa pamilya mo? Usually, nauuwi na ako sa okoy, na vegetable okoy, or mga simple dish na lang. Yung mga bata naman, ang hilig lang naman. Well, yung mga anak ko, steamed broccoli, steamed carrots, minsan buttered vegetables para may additional fat for them. Your two lovely daughters na sila Tori and Prissy are growing up so fast. Ano ba yung mga pangarap mo for them, Mike? Gusto ko silang lumaki na godly, God-centered yung buhay nila. Tapos, pagdating naman sa gusto nilang marating sa buhay nila, sila na bahala mag-desisyon. Andito lang kami mag-asawa para i-guide sila kung saan nila gustong pumunta. And now let's talk about your latest teleserye sa GMA, ang Nagbabagang Luha. How are you preparing para sa role mo dito bilang si Bien? For me, ang acting kasi sa akin parang muscle memory na. So, I just need to read my script, tapos pag-isipan kung saan siya galing, gawan ng biography yung character, panoorin yung original movie, kasi ang Nagbabagang Luha ay old movie natin yan, classic film natin yan. So, kailangan natin tingnan saan nanggagaling yung character ko. Si Bien ay isang tunay na kaibigan. Parang, alam mo yung mga kaibigan natin na kahit ano mangyari sa'yo, nasa mataas ka man or nasa mababa ka, lagi silang, yung presensya nila laging nandun. Kahit ano mangyari, ito yung kanila. Not really financially, but yung presensya, yung physical na kung ano yung kaya nilang itulong sa'yo. Ganun ko nakita si Bien. Very exciting talaga, Mike. So please invite all our Central and Eastern Visayas viewers na panoorin at abangan ang Nagbabagang Luha. Lahat po ng kapuso namin dyan sa Eastern Visayas at Central Visayas, inimbitahan ko po kayo manood ng Nagbabagang Luha. Malapit na po yan, abangan nyo lang po sa GMA. Daghang salamat sa iyo, Mike. Ingat! Thank you, Mrs. Dagang salamat din po.